Ito yung giyong. Yung ginagawa naming walis. Walis tambol. Ayan o. Walis tambol ba yun? Basta yung ginagawang walis. Ayan o. Ganito yan pagkuha. Pag kinukuha nila. Dito pinuputol. Ganito. Ito. Tapos ibilad nila sa init. Tapos parang gulay ba? Hagpatin. Ganyanin no. Ganyanin nila. Ipunin nila lahat ng mga ganito. Ayan, ganyan. Pag dito na sa bandang dulo, pwede na yan baliin. Tapos iganyan. Ito naman, ipunin mo lahat ng ganito. Tapos pwede mo idugtong dyan. Ganyan. Tapos talian mo ng guma. Pag marami ng ganito, pwede mo na iganon, iwalis. Dito ka maghawak, iwalis. Di ba? Madali lang. Pero ito hindi pa to pwede kasi pa to, bata pa. Saka mo na to kunin pag medyo na, matanda-tanda na kunti. Yan o. Doon pa sa ibabaw. Ito. Ayun o. Ayun pa sa kabila. Ito, sa kabila. Ayun o. Napakaganda. Kusang tumutubo lang ito dito sa gubat. Wild to parang wild na siya ba? Wild. Hindi na siya tinatanim. Yan guys. Ganda di ba? Pwede pambugaw ng langaw. Mapagpalang araw mga tol. Ito yung lubas. Sa Bisaya, lubas. Ito yung ibabalik namin uli sa pagiging gubat. Kasi ito, gubat ito dati. Pero tinamnan kasi ito ng humay. Yung palay ba? Palay sa bukid. May nagsaop kasi dito. Tinamnan nila ng humay, palay sa bukid. Tapos yung ani nila, binigay na ni lolo sa kanila. Kaya yung mga dito, mga kahoy na malalaki, pinutol na nila. Tapos tinamnan nila ito ng palay, kaya ito na yung resulta. Ito ay ibabalik namin sa pagiging gubat muli. Tatamnan muli namin ng mga iba't ibang kahoy. Dalahon tawa yan. Hinangon tawa kuha ba? Ayan, tinimo kuhain kay iwitong ko diya tabalay. Hinangong kuha silig ba diya balay. Ayan na napakadagway o. Kadagway tong kay taghaon ba o? Kayuta ba? Kayuta o. Mayuta sa Tagalog, malambot. Ano? Ito yung dahon niya. Ito yung purma ng dahon niya. Ayan o. Ito yung dahon. Tapos, pag namumunga na, ganito na siya pag bata pa. Pag bata pa yan, ganito. Pag medyo matanda na, ganito na siya. Nabuhaghag na ba? Ayan o, nabuhaghag na. Para nang ganito. Pwede na to putulin. To. Tapos yung katawan niya, puno niya, ganito. Ayan o. Wild talaga siya, hindi ito tinanim. Kusa lang siyang tumutubo. Napakarami yan, no? Ito ang giyong mga tol. Ito yung walis na binibili niyo sa
palengke. Yung walis na, yung lanot ba? Ito yun, giyong.